PD Chan bukas daw sa rekonsilyasyon. Bagong administrasyon ng Alaminos City, kaabang-abang nga ba? At DECORP, magbababa ng singil sa kuryente ngayong buwan ng Hunyo. Masantos Yalabi, ako si EJ Dangla. Kahit pa nga mukhang tumitindi ang sigalot sa pagitan ni Police Provincial Director Marlu Chan at ni Governor Amado Espino Jr. at iba pang opisyal ng lalawigan, sinabi ng kani-kanilang mga abogado na bukas sa magkabilang panig sa rekonsilyasyon. Yan ang narinig na marami kahapon sa hearing sa Regional Trial Court sa Lingayen. Para sa ibang detalye, narito ang ulat ni Vange Padilla. Matapos maideklarang persona non grata ng Sangguniang Panlalawigan sa mismong probinsya kung saan siya nanunungkulan bilang PNP Provincial Director, sinabi ni Senior Superintendent Marlu Chan na bukas ito sa rekonsilyasyon. Ito ay matapos niyang malaman na maging ang Arsobispo ng Dagupan na si Archbishop Soc Villegas ang nagboluntaryong ifa-facilitate ang pag-aayos ng gusot ng hepe ng pulis at ng provincial government na inirepresenta ni Governor Espino. Maging ang hurado na humahawak sa nasabing kaso ay pinayuhan ng magkabilang kampo na mag-ayos na lang dahil kahit umano maaktuhan ng husgado ang nasabing kaso at may isang manalo, hindi umano makakabuti na hindi rin sila nagkakaayos. And tayo naman, sabi ko sa inyo, is Board Member Alfie Bense is a friend of mine, Board Member Randy San is a friend of mine. So, again, ito naman lahat is at parang I was touched kanina kasi I was informed that Bishop Soc Villegas is willing to mediate. So I welcome such development. At again, tayo naman siguro sabi ko sa inyo is I will have to go to acting governor on Monday. I will have to see him. Sabi ko naman tayo naman is we are all open to options. Sabi ko nga hindi naman tayo nagsasarado ng pintuan, hindi rin tayo nagsasarado ng bintana, hindi rin tayo nagsasarado ng kisame. So all doors are open for us. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagtala si Chan ng bagong record sa probinsya. Siya lang ang Pangasinenseng PNP Provincial Director na nadeklarang persona non grata sa lalawigan. Si Chan ay tubong San Quintin, Pangasinan. Ang nasabing deklarasyon ay mabigat para sa isang Pangasinenseng opisyal at may hinahawakang pwesto sa gobyerno na ito nga ay ang Philippine National Police na sumasakop sa 44 na bayan at 4 na syudad sa buong Pangasinan. Vange Padilla para sa Pangasinan Watch. Handang-handa na ang lahat sa pagpasok ng bagong administrasyon sa Alaminos City. Naniniwala ang marami na sa pag-upo ng bagong alkalde ay malilinis ang sistema sa syudad at mas magiging maayos ang takbo nito. Para sa ibang detalye, nagbabalik si Vange Padilla. Buong lalawigan ng Pangasinan ang nag-aabang sa bagong administrasyon ng Alaminos City. Ito ay pangungunahan ng uupong mayor na si Arthur Celeste, Earl James Aquino bilang vice mayor at 8 konsehales. Bagamat inihahanda na ng transition team ang turnover mula sa outgoing at incoming administration, tahimik ang dalawang panig sa kani-kanilang mga plano. Matatandaan na noong mga nakaraang buwan ay tadtad ng anomalya ang Braganza administration sanhi ng pagsasampa ng kaso sa kanya ng mga kapitanes at dating barangay officials ng Alaminos City. Ilan sa mga ito ay ang patungkol sa unliquidated cash advances, malversation of funds, at plunder at iba pa dahil sa hindi maipaliwanag na nawawalang pondo mula sa national government at tanggapan ng mga matataas na opisyal ng pamahalaan na gagamitin sana sa mga proyekto ng syudad. Isa rin sa mga kinekwestiyon ay ang tila napabayaang 100 Islands National Park kung saan tila nababalahura at na-degrade na ng husto ang dating 8th wonder of the world. Sa isang panayam, napag-alaman ng Pangasinan Watch na lilinisin umano ng magkapatid na Mayor-elect Arthur Celeste at 1st District Congressman-elect Jesus Boying Celeste ang nasabing mga problema sa tulong ng provincial government para maibalik ang ganda ng 100 Islands. Ang 100 Islands ang nagdadala ng pinakamaraming turista sa Western Pangasinan.
Vansh Padilla para sa Pangasinan Watch. Isa na namang biktima ng riding in tandem ang naitala sa lalawigan. Yan ang balitang binantayan ni Mayan Garcia. Patay ang isang dating miyembro ng Integrated Police matapos pagbabarilin gamit ang kalibre 45 na baril ng riding in tandem sa bayan ng Binalonan, Pangasinan. Kinilala ang biktima na si Jerry Esperanza na residente ng naturang bayan. Ayon sa investigasyon ng otoridad, bumibili lamang daw ng tinging gasolina ang biktima nang bigla na lamang itong pagbabarilin ng mga sospek. Napag-alaman ding may natanggap na umano itong death threat bago pa mangyari ang krimen. Dagdag pa nila, away dahil sa lupa ang nakikita nilang motibo sa pagpatay sa biktima. May hinala naman na raw ang pulisya tungkol sa kung sino ang posibleng gumawa ng krimen na ngayon ay hinahanap na ng otoridad. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Isang mataas na opisyal naman ng pulisya sa Dagupan City ang umaming talamak nga ang bentahan ng droga sa syudad. Ang ibang detalye sa report ni Mayan Garcia. Inamin ni Police Superintendent Christopher Abrahano, hepe ng PNP Dagupan na mayroon umanong drug den sa syudad, partikular na sa barangay Bunuan, Binloc. Aniya, talamak daw ang bentahan ng iligal na droga sa nasabing lugar. Mas lalo namang pinaiigting ng police intelligence sa pag-iimbestiga upang matuntun na kung sino ang nasa likod ng iligal na gawain ito. Hiling naman ng mga residente ng nasabing barangay na may magbantay sa kanilang pulis para masiguro nila ang kanilang seguridad. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Matapos ang higit 2 buwan, malapit na raw matapos ang rehabilitasyon ng A.B. Fernandez Avenue sa Dagupan City. Marami na nga rin ang nababahala dahil sa perwisyong idinulot nito sa marami. Narito ang ulat ni Louie de la Vega. Kung matatandaan, inumpisahan ang rehabilitation project para sa flood-free thoroughfare ng Angel B. Fernandez Avenue sa Dagupan City noong 2 ng Marso. Nagdaan ng mahigit 2 buwan at hindi pa rin ito natatapos. Ang proyektong ito ay pinanukala sa pamamahala ni Mayor Benji. Sinangayunan ito ng mga opisyalis ng lungsod, negosyante at ng Department of Public Works and Highways. Sinasabing itinigil ang operasyon sa paghahanda ng Bangus Festival, ngunit muling ipinagpatuloy noong unang linggo ng Mayo. Marami sa mga maliliit na negosyo ang naligalig, maging ang mga motorista. Nakakapito yung pagkagawa dito sa kalsada, pero hindi tulad noon na hindi kami nakakapasok dito eh. Ngayon medyo maluwag na ng konti. Ang mensahe naman ng Public Order and Safety Office, Dagupan, sa mga public and private utility vehicles, huwag raw mabahala. Traffic sa Dagupan, nakikita natin na may existing road rehab na ginagawa ang DPWH sa mga contractors. And hopefully, siguro second week of July, according to what they said, matatapos na yung segment 2 na ginagawa ngayon dun sa post number 1, traffic post number 1. Meanwhile, ang ginagawa natin dito, nagkakaroon tayo ng rerouting ng mga pampasadang sasakyan. And we do it on a per situation basis dahil nga depende sa nangyayari ngayon, ano? And magbubukas ang mga tertiary schools sa private by Monday, June 17, and we are ready for that. Hindi natin mapipigil yung pagdagsa ng mga private and public utility vehicles, considering na very progressive ang Dagupan City. And the price of traffic congestion comes with it. But we're not discounting the possibility na walang remedyo yan. May remedyo yan. That's why we are fully utilizing our enforcers together with the help of some volunteer groups. And we're trying our best. Louie de la Vega para sa Pangasinan Watch. Bahagya namang giginhawa ang mga Dagupenyo dahil sa pagbaba ng singil sa kuryente ngayong buwan. Alamin ang ibang detalye sa report ni Mayan Garcia. Bababa ang singil ng kuryente ng Dagupan Electric Corporation o DECORP ng 73.58 o halos 74 centavos per kilowatt-hour para sa buwan ng Hunyo. Isa sa mga dahilan ng nasabing pagbaba ay ang pagbaba rin ng presyo ng kuryente sa spot market. Ang isa pong dahilan ng pagbaba niya, yung aming pong energy sourcing unit, mas effective po yung pagkakabili niya ng kuryente sa spot market. Nagsisimula na rin pong bumaba yung presyo sa spot market because of the onset of the rainy season.
Dagdag panliwag, may posibilidad rin na bumaba pa ito sa buwan ng Hulyo. So we expect na yung July, if it would not be a little bit lower than dun sa June, halos pareho din po. So at least parang bumaba pa rin po yun ng 74 centavos per kilowatt. Hindi man ito ang pinakamalaking pagbaba ng presyo ng kuryente ng DECORP sa taong ito, ay ikinatuwa pa rin ng mga Dagupeño ang magandang balitang ito. Oh, masaya. Hindi na babayaran namin. Siyempre, masaya. Magaang sa bulsa. Dali na magbayan. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Paano naman kaya tayo makaiiwas at makapaghahanda sa sakit na dengue? Alamin yan sa pagbabalik ng Pangasinan Watch. Paano naman kaya tayo makaiiwas at makapaghahanda sa sakit na dengue? Alamin natin sa report ni Louie de la Vega. Kamakailan lamang ay inihayag ng Pag-asa ang napipintong pagpasok ng bagyo sa Philippine Area of Responsibility. 2 o 3 bagyo ang nakikitang tatama sa bansa nitong buwan. Hindi naman naalarma ang pangasiwaan dahil simula pa lang ng Enero ay nakapagkampanya na ito para sa paghahanda ng ating mamamayan. Samantala, asahan naman natin ang pagsulpot ng mga karaniwang sakit tuwing tagulan. Nariyan ang ubo, sipon, lagnat at ang mga pinangangambahang dengue at typhoid fever, gastroenteritis, rabies at leptospirosis. Ayon sa datos mula sa Department of Health, tinatayang aabot na sa 38,000 kaso ng dengue ang naitala sa bansa, kung saan ang Cebu ang nanguna. Taliwas naman ito sa bilang ng kaso sa lalawigan ng Pangasinan, kung saan mula 787 cases ay bumaba ito ng halos kalahati ngayong taon. Ang dengue, tayo po nung nakaraang taon ay nagtala po ng 787 cases compared po ngayong taon na 380. So magmula January hanggang June 10, tayo po ay mas mababa ng 50% sa nakaraang taon na same time period. Ganun din po sa naitala rin po ng pagkamatay sa kadahilanan po nitong sakit na ito. Pinaalalahanan din ni Dr. De Guzman ang publiko na ugaliing maging malinis sa kapaligiran. Hinihikayat namin na muli na i-practice nila yung 4 o'clock habit na sinasabi namin na sila po ay huminto at maglinis po ng kapaligiran every 4 o'clock in the afternoon. Tingnan yung mga water receptacle na pwede pong pag-itlugan itong mga dengue carrier. At nang sa ganun, hindi na po muling dumami pa, takpan itong mga tubig po na pinag-iimbakan natin at maglinis po ng mga alulod at saka lalo na po yung mga goma, yung mga gulong. Lubos namang ikinatuwa ng tanggapan ang pagiging maagap ng publiko sa pagbabantay sa pagkontrol ng sakit sa dengue. Louie de la Vega para sa Pangasinan Watch. Marami naman ang umaasang magkakaroon sila ng trabaho ngayong araw na ito matapos nga silang magpunta sa job fair na ginawa kanina sa bayan ng Lingayen. Narito ang detalye sa aking ulat. Mahigit 4,000 bagong tauhan ang kinakailangan ngayon sa iba't ibang kumpanya dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Yan ang bilang ng slots na inaasahang masungkit ng mga Pangasinense kanina sa isang job fair sa Pangasinan Training and Development Center na inorganisa ng Provincial Employment Services Office o PESO. Pero ayon kay Dida Vicente, Labor and Employment Officer 1, na humigit kumulang 7,000 ang inabisuhan nila tungkol sa job fair sa pamamagitan ng text blast. Kasama sa bilang na ito ang mga dati na nag-apply, maging ang mga may trabaho na sakali man daw na dito nila makita ang trabahong matagal na nilang hinahanap.
Higit 500 naman daw ang kanilang inaasahang pupunta sa job fair kanina kung saan nagpunta mga kumpanyang Hanjin, Marion, Prudential at OneSource. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Ang mga hindi naman na-hire kanina sa job fair ay maaari pa rin makapag-apply sa ibang trabaho sa gaganapin na Special Recruitment Activity o SRA kung saan pwedeng makapagtrabaho ang marami sa ibang bansa. Narito ang ulat. Magkakaroong muli ng Special Recruitment Activity o SRA ang PESO sa June 17 at 18, Lunes at Martes alas 8 ng umaga. Ito ay para matugunan ang pangangailangan ng Concord International Human Resource Corporation ng mga bagong tauhan na ipadadala sa ibang bansa. Sa Libya, kinakailangan ng mga staff nurse. Ang qualifications, babae 23 hanggang 35 anyos, may taas na 5'2" o higit pa at may karanasan sa pagiging staff nurse ng 1 hanggang 2 taon. Physical therapist at physiotherapy nurse, babae 23 hanggang 35 anyos, may taas na 5'2" o higit pa at may karanasan na 1 hanggang 2 taon sa ospital at rehabilitation center. Caregivers, babae, 23 hanggang 35 anyos, may taas na 5'2" o higit pa, may karanasan na 1 hanggang 2 taon bilang caregiver at kumuha ng NC2 Caregiver Course sa TESDA. Kinakailangan naman ng domestic helper sa Hong Kong, Malaysia at UAE. Ang qualifications, babae 23 hanggang 39 anyos para sa mga first-timer at 23 hanggang 42 anyos para sa mga dati na nag-abroad, meron o walang karanasan sa pagiging domestic helper at high school graduate. Magmula nga noong Enero hanggang Mayo ng taong kasalukuyan, mayroon ng 585 na Pangasinense na na-hire sa mga SRA at job fair na isinagawa ng PESO. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Sa mga ayaw na makaranas ng hassle sa pagkuha ng passport dahil sa matagal na proseso at mahabang pila, huwag mabahala dahil may sagot na dyan ang provincial government at PESO. Ano nga ba ito? Alamin sa aking report. Para sa marami, tila isang napakalaking hassle ang pagkuha ng passport dahil kailangan mo pang pumila sa mismong tanggapan ng Department of Foreign Affairs o DFA para isumite ang iyong mga dokumento at babalik pa para sa appointment o ang tinatawag na appearance. Pero may programa ngayon ng provincial government ng Pangasinan sa pamamagitan ng PESO, ang e-passporting kung saan isusumite mo na lang ang lahat ng kinakailangang dokumento sa kanilang tanggapan sa Capitol Compound at sila na ang magdadala ng mga ito sa DFA sa La Union kung saan ipaprocess ang iyong application. Kung wala ng problema ay maaari na magpunta ang mga aplikante sa La Union para sa kanilang appearance. Sa puntong ito naman ay hindi na nila kailangan mamasahe dahil ang provincial government na mismo ang maghahatid at susundo sa kanila sa La Union gamit ang isang service vehicle. Ito ay libre kaya ang dapat na lamang alalahanin ay ang 1,200 pesos na bayad sa pagkuha ng passport at 120 pesos para sa pagde-deliver ng passport sa kanila upang hindi na sila babalik pa sa tanggapan para personal na kunin ito. 400 aplikante ang inaasahan ng DFA mula sa Pangasinan. Sa ngayon ay mayroon ng 337 applicants at ipadadala na ang kanilang papeles sa DFA sa Lunes. Para naman sa mga gusto pang humabol, maaari niyong dalhin ang inyong mga dokumento sa tanggapan ng PESO sa first floor ng Kalanchao Building, Capitol Compound, Lingayen. Dalhin lamang ang birth certificate, certificate of marriage para sa mga babaeng kasal na, supporting documents katulad ng voter registration record o baptismal certificate at 2 o 3 valid IDs. Kung may mga katanungan, maaari kayong tumawag sa 075-542-6211 o 075-542-4252. Ito na raw ang 7th batch ng mga aplikante na makaka-benefit sa program ng provincial government at PESO. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Sa linggo ay pagdiriwang na ang Father's Day. Ano naman kaya ang plano ng mga anak para sa kanilang mga tatay? At ano naman ba ang saloobin ng mga tatay tungkol sa kanilang tungkulin? Tunghayan natin ang kwento ni Louie de la Vega. Ang ama ang itinuturing na haligi ng tahanan sa lipunan. Siya ang nagbubuklod at unang pumuprotekta sa kanyang pamilya. Hindi matatawaran ang inaakong responsibilidad kung kaya't sa Father's Day sa darating na linggo, ating ipagmalaki at parangalan ang kanilang mga sakripisyo at paghihirap upang ang bawat isa sa atin ay mabigyan ng pangalan at ng magandang kinabukasan. Alamin natin mula sa mga anak kung paano nga ba nila ginugunita ang araw na ito, ganoon na rin ang pagpapakita ng kanilang pagmamahal sa kanilang mga ama. Simple lang po siya, ginigreet po namin yung father namin. Tapos pinapakita po namin yung love namin sa kanya sa pamamagitan po ng
pag-aaral namin ng mabuti, paggalang sa kanya, tapos pagsunod sa mga payo niya po. Yun lang po yung tanging paraan para po may pakita namin sa kanila yung love and respect namin sa kanila. Paano mo sineselebrate yung Father's Day? Ano po, nililigaluan po yung papa. Tapos pupunta po kami sa, sa mga lugar na gusto ko yun. Anong mensahe mo sa tatay mo? Mensahe ko lang po sa tatay ko. Sa papa ko po, mahal na mahal ko po siya. Kahit po stepfather ko lang po, proud na proud po ako sa kanya kasi po, kahit stepfather ko lang po siya, pinag-aaral po ako, tapos minamahal po niya ako higit pa sa isang anak. Ano naman kaya ang masasabi ng ating mga tatay at paano nga ba sila tumatayong ama sa kanilang mga anak? Yung greetings nila, actually, early in the morning, nag-greet na sila. Nag-hug sila sa amin, sa akin, pagkakain ng sa Mother's Day sa misis ko. Silisilibid din namin. Sabi kami ng pamilya, katapos ng pagsimba, diretso na kami sa kainan. No? Bilang isang ama, inoprogram ko yung mga anak ko. Paano sila umalang sa mga natatasa ko na siyempre unang-una, ibigyan ko sila ng pansin, mga bata, para at least bigyan ko ng suporta. Yun lang ang palala ko sa kanila bilang isang ama. Sa pag-inog ng mundo at pag-unlad ng sibilisasyon, ang ama ngayon ay hindi lamang umaakto bilang haligi ng tahanan. Siya rin kadalasan ang gumaganap ng ilaw ng tahanan. Kaya tay, papa, airpods, daddy, the best ka. Happy Father's Day! Louie de la Vega para sa Pangasinan Watch. At dahil nga pasukan na, samahan sina Mayan at Louie para bigyan kayo ng patikim sa kung ano-ano nga ba ang mga in na back-to-school look, outfit, at maging mga tambayan. Panoorin natin ito. If you want to achieve that romantic and free-spirited vibe, go home. Convenient style never fails to impress. Plus, you're gonna give Princess Jasmine a run for her money. Down as the road that's straight, you ask. I say the road is just straight if you walk it fast. I'm not poor, but I can't be bought by buying on the phone. We meet my friends on chance at a corner if they know that we're coming. It's a time of the year when the heavens open for hours on end and every time of the day. What more practical to wear in a wet season than a jacket? Hindi lang versatile, stylish, and edgy pa. In the making, so I think that I'm going in for the taking. Hear through the grapevine that he caking. We could shoot a movie, he could do the taping. Boom, boom, pow, this thing be shaking. I ain't even try to find out who he dating. Cause I know he don't wife at home, but I need just a night alone. If you keep playing them good games, I'ma run away, I'ma run away, I wanna give you one last shot. I wanna give you one last chance. If you're looking for the main attraction, just hold on tight and let me do my dance. If you want it, I'm gonna be ba-ba boom, boom. If you got it, you got it, you got that boom, boom. If you want it, I'm gonna be ba-ba boom, boom. If you got it. Abangan ang kabuuan ng episode na yan ng Lifestyle and Beauty TV dito sa talktvglobal.com. Samantala, magkakaroon ng power interruption bukas, June 15, alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali sa mga bayang sakop ng Luelco. Ang mga apektado ay Aringay, Caba, Agoo, Tubao, Pugo, Santo Tomas at Rosario sa La Union at ilang parte ng mga bayan ng San Fabian at Sison dito sa Pangasinan. Magkakaroon raw ng repair at replacement sa piling transmission line hardwares sa Bawang San Fabian Transmission Line. At yan ang mga balitang tinutukan sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa tangalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at ang pagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.